Mega love shout out, James Gipi Gipi. Sakit ng ulo ko ah. Mega love shout out. Ay, 3-4 pala no. 4 pala. Sakit ng ulo ko. Dan sa'yo, James. Thank you sa patamsak mo. Sakit ng ulo ko. Sakit ng ulo ko. Ayan. Share natin ito. Share natin. Paano ba yan? Sakit na. Sakit na. Shucks.
Sana di natin pagkikita.
Ano daw? Mega love shoutout, Arjun88 Gaming. More ba now? Ano yun? Ano yung sinasabi mo po? Hindi ko maintindihan. Tumatawa ka, Arjun. Hindi ko alam yung sinasabi mo. Ano ba yun? Sakit ng ulo ko eh.
Mega love shoutout sa'yo, Jorex. Kamusta? Okay lang naman. Tusok. Thank you sa tusok. Baka gusto mo pumasyal mamaya sa LS ko. I'm coming LS 2 PM Pinas time. Tamsak mga LA labs.
Sino yun? Si ano? Spanning daw. Alien bahay ka gaming. Time out by night for the second 5 seconds. Bakit? Mm-hmm. Mega love shout out Pinoy Minecraft tutorial padikit host. Mega love shout out sa'yo, Tita Mel. Tita Pinay. Sakit ng ulo ko. Bakit wala si Nina's pawn shop? Busy yun. Minsan lang naman yun na sakit ng ulo ko. Sarap na tayo. Busy sa business niya. Oo, busy sa business niya. Sana all my business. Dahil po naman ito yung Byzantine card pang temporary. Bakit? Ang sakit ng ulo ko.
Dami niyang business eh. Nina's Canteen, Nina's Bakery, Nina's Water Station. Ano pa ba? Loka. Mega love shoutout sa'yo, sis. Jemly Lumando. Loka talaga. Tita Mel. Busy yun. Nasa trabaho yun si Ate Ninas. Sino naman to? Mega love shoutout Top Taylor Gaming. Sino to X? Ano? Mega love shoutout to ko. Sabi Tita Mel. Tita Mel TV. Hello po. You host. Sino naman to si Top Taylor Gaming? Panggulo. Security. Sino yun? Sino yun? Kamusta lalabs? Oh, okay lang. Okay lang naman lalabs. Ikaw, kamusta? Tago, baka mahula ako ng mga security guard ko, mahirap na. Mega love shoutout sa'yo, Jane Soto. Sino ba no to si Top Taylor Gaby? Oy, mega love shoutout sa'yo, Federica Vlog. Tamsak Dan po host, Bestie Teddy, ganda. Mega love shoutout sa'yo, Federica the Vlog. Kamusta ka na? Kamusta na kayo? Bisa na lang ako dalawa ang guard ko, isa-isahin ko ba? Dalawa ang guard ko, isa-isahin ko ba? E di ikaw na may guard. Federica. Buhay pa naman. O, buhay ka pa? Buti naman buhay ka pa. Tawa ng tawa si ano. Nahihirapan na ako maglagay ng ads.
Hirap mag ano. Masamang damo. Hindi namamatay agad. Tanda mo yan. Buti alam mo. Masamang damo ka. Damo-damo pa rin. Damo-damo. Ano tawag dito? Sige pa rin damo. Sakit ng puson ko. Ang hirap mag-apply ngayon, grabe, sobra. Masamang damo, matagal mamatay, sabi ni Frederica. Inulit mo lang naman yung sinabi ni Jane Soto, Frederica. Kambal ba kayo? Ni Jane Soto, Federica. Buti ikaw, buhay pa hus. Bait mo buti hindi ka pa kinukuha ni Lord. O, ganun talaga. Depende kasi sa mga mababait yan kinukuha ni Lord. Ang taba mo ngayon, host, pero ganda pa rin. Akala mo lang mataba kasi full screen. Umayat na nga ako Pusa ko yan si Federica, sabi ni Jay. Umayat na ako, mukha lang akong mataba sa screen. Masyadong full kasi. Sana all pusa. Sana nga. Basta na kayong dalawa. Nagkakasundo naman kayo. Medyo? Ba't medyo, Federica? Hiyang-hiya ako sa'yo, Federica. Ferry. Ano ba? Federica, hindi Ferica. Federica. Mahiya kayong dalawa. Thank you Thank you sa pupunta. Pagtalo ng aking bahay. Walang kakweta-kwetang aking na ngayon. Hindi na ako nakakapag tinamad na ako Haha. Oo, buti gising ka ngayon. Last time nag-live ka at natulog ka. Oo, natulog ako, inantok kasi ako. Hindi naman ako nahilik. Kalokohan mo. Pero natingin naman ako kasi na napunta. Ang
Ang aga ko kasi nagising. Nakakainis. Ang hirap mag-apply ngayon. Masakit yung ulo ko eh. Thank you sa'yo, Federica Vlog. Update lang ako kay Lolo para kahit papaano mayroon akong ano. Anong hindi daw nahilik? Replay mo kaya para malaman mo. Mukha mo. Ingay lang ng electric fan yun. Alam mo naman yung electric fan ko. Thank you, Lalabs, Gemly. Hindi tanggap na nga ako. Kaso, ang layo naman kasi ng assign. Inassign ako sa malayo. Magpapasa talaga ako ng requirements. Kaso, ang layo naman ng ano. Ang layo naman ng antique na electric fan. Oo, ganun talaga. Ako lang meron noon, no? Jane Soto. Malapit na yung grand live stream mo. Ano Lalabs Chemly. Ano na lang. 2 days na lang, no? Ano daw? Anong gusto mo? Kapitbahay mo lang yung trabaho mo. Oo, gusto ko din yun. Mas maganda nga yun eh. Diyan lang mas malapit. Ang dami kasing malayo talaga. Sa mall ako mag-work. Wait lang ako ng Chemly, ikaw na may GLS. Meron siyang GLS, February 6. Ano niya, birthday. Grind live stream niya. Sana all makapag GLS. Makapag GLS din. Jane Soto sponsor. Sabihin mo sa kapitbahay mo, patayo ng mall. Sikip-sikip dito magpapaan ng mall. Buka ka talaga, Jane Soto.
Happy birthday, Jemly. Pakanton ka. Punta ka sa kanila. Papakanton niya si Lalabs Jemly. Walang work pero nananabaan. Uy, mukha lang ako mataba dyan, pero hindi ah. Mayat na po ako. Stress. Maano lang, full screen kasi mas malapit ako. Malapit kasi ako. Mayat na nga daw ako eh. Hiyang sa ano? Alam na. Alam na this. Huwag na, kanton lang punta siya dito sa amin, unlimited spaghetti. Sana all unlimited spaghetti. E di ikaw na lang magpa-kanton. Kanton. Aray. Ayaw mo ng kanton? Ano? Ay, nako. Ayoko na magtrabaho eh. Dito na lang ako sa bahay. Kasawa na lang ng ano, no? Chareng. Hindi ko pa nga naayos yung Bay 8 ko. Hindi ko maintindihan kung bakit. Ano ba nangyari doon? Gusto ko kaayusin eh. Ano kaya nangyari doon?
Mag-white na lang kaya ako ulit, ano? Live stream. Ah. Na-stuck kasi. Kahit naman na-stuck yun, di ba dati? Hindi naman nasira. Nawala si ano, si Federica. Nandun na sa founder niya. Ah, ba't hindi ikaw din? Founder nyo, ikaw talaga. Niya. Baka niya. Ka. Yung founder niya, ako ang founder. Wow, sana all. Baka pag founder nga din. Ano ba yung, ano bang ano yan?
Ako dati, ako yung founder. Ngayon wala na. Ay, nako, ano ba? Ano bang gagawin ko dito? Alisin ko lahat sila sa GC. They have the power. Di ko na. Ikaw nang may power. Power na ulit. Founder ka sa fraternity. Oo. Dati. Ay, nako. Ba't wala ka sa founder mo din? Jane Soto. Mahuli ka dito, sige ka. Kulit-kulit mo. Sa aking rami-rami, aking ibig. Founder ako ng mga COVID patient. Wala nang COVID. Ay. Nandun rin ako, marami akong phone. Sana all maraming phone. Ikaw na ang maraming phone.
Wala kasi kasama dito, baka butiki kausapin mo. Oh, wala namang butiki dyan. Ano ka ba? Parang mas gusto pa ata kausap butiki kesa sa akin. Eh, wala nga butiki dito. Paano ako makakausap ang butiki? Ko talaga. Parang nasa hotel walang butiki. Ay, sa hotel lang bang walang butiki? Ha? Ang pag-ibig ito. Bakit? Dahil na mata ko.
So, ng puson ko. Sa tinamirami na aking. Add mo na akong FB. Wow. Hahaha. Wala po akong FB. Naban yung FB ko. Sa pinamirami ng aking ibig. Add kita ha. Naban kaya yung FB ko. Hindi ako nag Hey, we have shine the way we talk, the way we look. But take it to fall tomorrow. I know. Sa akin yung binand mo. Ha? Laban yung ano ko. Sa mga makukulit na tao. Kulit-kulit kasi. It's brown and stay strong. To stay with kiss. To never get to stay with you. Never apologize. Only have you. Never stay with kiss. Never stay with you. Uy, ang gaganda ng mga teddy ngayon, oh. Teddy bear. Kasi Valentine sa mga puso. Naban o ikaw nanban? Naban. Naban yung FB ko. May binan lang pala ako. Hindi na ako makulit. I learned my lesson already. Oh. Napakakulit mo. Look at me, as proud as and strong.
So happy show me the meaning of how to love me. Gonna say so. Dati pa makulit na ako, hindi pa nasanay. Makulit ka talaga. Sobrang kulit. Why, oh why? Ads kita ha, accept mo ba ako? Baka kasi pagtingin ko si option na naman. Bahala ka dyan, no? Why, oh why? Hindi na ako makulit. Hindi na makulit. Makulit ka pa rin. Aray ko, wait. Sakit ang tiyan ko.
Mega love shoutout sa'yo. Guhit JO1. Hi, host. Hello, hello po, JOY. Guhit. Guhitan natin. Akalit. Pahingin jacket. Anong klaseng jacket ang gusto mo? Ayan, may jacket ka na. Kuhit. This is my life. I will let you my feeling happy. Labat na ba ang pag-ibig mo? Lalat ka ba? Makahingi ng jacket. Ano to, mall? Pahingi jacket, host. Ayun na nga, may jacket ka na. Kulay blue ka na, oh. Dami mong tinda, host. Pahingin chocolate. Pinabebenta lang yun. Ang pag-ibig ay kasabay sa krisis ng panahon. ano daw? Bumaba halaga ng piso. Di kaya sumabayin ang pag-ibig mo. Dati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Nung hindi na alam mo, miss na miss kita. Nakikitang tinukontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nagkalot ka ba sa isip mo? Original ka ba? Isa pa daw jacket. Gusto ata double ang jacket niya. O para hindi siya ano. Payo din naman, host. Maliit pa bahay ko. Bahay mo? Ilan ba yan? Guhit ng palad, dan dikit sa'yo. Ibig mo marinig. Please tumawag ka, tumawag ka. Please daw tumawag ka. ₱87 old pa lang siya, host. Buhay mo. Ay, buhay tuloy. Bahay mo, Jane Soto. Si Vic Soto yan. 87 pa lang siya. Magwa 100 pa lang. Kaya mo na yan, Jane Soto. Bigyan mo na. Gawin mo ng 100. Bigyan mo na. Gawin mo ng 100. Bigyan din kita. Jane Soto. Ano. Guhit na Joy. Yung ibababa mo lang ano, guhit J.
Yung bahay lang mismo. Huwag ka magbaba ng ano lang. Ng video. Para dire-diretso yung pagdidikit. Pag makipagdikitan ka, bahay na lang para hindi mabawasan yung banana mo. Dikit kalembang lang. Pag grade naman po, pag grade 1. Pag grade 1 naman daw dikit na pala punta ka sa live ko pag graduate kita ng 1K. Kaya bang dito? 1D. Gawin mo na siya 150. Ayan na, 89. 89 ka na. Baba mo bahay mo, yung bahay lang, wag yung video, mismong bahay lang, para dire-diretso yung pagdidikit. Guhit J01. Dali pas, mababa mo yung bahay mo, yung bahay lang. Hindi ko magamit mga ninja ko, baka mahuli ako ng mga guard ko, host. Bahala ka dyan. Ilan na lang naman Sana all may guard. Hindi mo naman ipapasok dito di lang, ididikit mo lang naman sa kanya. Dikit na lang ako, hindi na ako. Dikit mo lang sa kanya, wag ka na mag-comment dito. Jake, ang kulit ni Jay J01, magbaba ka ng bahay mo, yung mismong bahay lang kasi para dire-diretso yung pagdidikit. Nasaan na yun? Wag video yung ibaba mo kasi wala na ako ng guard, watak na. Lagi naman Lagi naman. Yan, ganyan. Bahay na lang. 90 ka na. 90. Pag nadikitan ka po, wag ka pong aalis ha. Guhit J1 J01. Wag ka pong aalis kasi mawawala po yan. Kaya pala bumababa banana ko. Oo. Bumababa talaga ang banana mo kasi video yung nilalagay mo pag nakikipagdikitan ka. Dapat dikit kalembang lang. Tapos, wag kang aalis agad sa live kapag nakikipagdikitan ka. Kasi malalagas po lahat ng banana mo. May nagdidikit na rin sa'yo ha. Gagawin nga namin ng 100. Tapos pagtapos mo makipagdikitan, mag-clear history ka para hindi malagas lahat yung banana mo. Dito ka lang hanggang bukas. Wag naman. 94. $95.
95. 97. Welcome po. Kung gusto niyo talaga tumaas ang banana nyo, basta pag-stay lang po kayo sa isang live stream. Mahirap po ang makipangisda. Diba? Makipagdikitan tapos malalagas lang din. 160 na yung kahapon, host. Tingnan mo, ang laki ng bawas sa'yo. Kasi, kapag nakikipagdikitan ka, binababa mo yung video. Panonoorin nila yan ng ano lang, parang pipindutin lang nila yan, tapos didikitan ka na nila. Hindi na nila yan pinapanood. Kaya dapat makipagdikitan ka, bahay na lang para dire-diretso sila makipagdikitan sa'yo. Kasi maano yan eh, mawawala rin yung dikit nila sa'yo. Mahirap makipagdikitan pa naman. Ayan, 103 ka na, 104. Yan, dinadagdagan ka pa ng ano, ng kasama ko. Ayan. Mamaya ka na po mag-ano ha. Mamaya ka na umalis sa ano, sa live stream ha. Kasi mawawala po yan. Useless lang po yung pagdidikit namin sa'yo kung aalis ka rin. Salamat sa advice, host. You're welcome, Guhit J01. Tapos, dapat, meron ka rin pong ninja. May ninja ka po para kung sakali, makipagdikitan ka, yung ninja mo na lang ipapadikit mo, ipapaano mo, iano mo sa live stream. Ayan, sobra-sobra na daw yan. Ayan, stay here. Ayan, sana all stay. Stay ka lang naman, kahit pang ano lang, konting oras lang, basta hindi ka naman, inangat na hanggang matapos ako. Ayan. Tapos mag-clear history ka para pagtapos mo makipagdikitan. 'Di ba? Jane Soto. Dapat ganun, 'di ba? Huwag ka muna makipagdikitan. Kasi yan eh. Yan yung main mo eh. Yung Guhit J01. Huwag ka muna makipagdikitan. Okay lang yan. Stay ka lang dito, mamaya konti darating ng mga supporters ni host. Sana all may these supporters. Huwag ka muna makipagdikitan. Kasi baka malagas lang yung mo. Banana mo. Okay lang yan kahit hindi mo dikitan si Jane Soto. Malaki na bahay dyan. Isa lang kasi host gamit kong CP. Ayan. Hindi, okay lang naman mamit ng isang CP. Basta may gawa ka lang ng bagong account sa Google naman yun eh. Gawa ka lang ng isang ninja.
Sa isang phone, ilan yung ninja ko? Sa isang phone, mga 10 perasong ninja. Hindi ko pinapasok yung main ko kapag nakikipag ako. Dikitan. Pero ngayon, hindi na ako nangingisda kaya hindi umaangat din yung ko yung banana ko. Revenue na lang. Tamsakan mo na lang premiere ko hugit. Tamsakan mo daw yung niya. Yung premiere niya. Baba mo na dyan, Jane Soto. Hindi na ako nangingisda. Pero pwede naman pwede naman gamitin yung main. Pero mas malaki kasi ang bawas kapag main ang gamit mo 3 ata. Ako ayoko ng main. Ayoko talaga ng main. Dahil ako, Jane Soto. Anong oras pala yun? Malay mo, puntahan ko. Oh, pumunta ka dyan? Sana nakapunta. Sana maraming premiere. Namabalat yung ilong ko. Ba, ang dami No caption. Tatlo. Wala na si Guhit, umalis na. Kakulit Diyan pa. Dana po, Jane Soto, yan. Ito pa ako, host. Oo nga, nandiyan ka nga. Nandyan pa, makabintang na umalis. Balik ko ba? Wait nga, ako'y CR mo na Wait lang.
ano niya. Ayan, 3 yung ano niya. Premier niya guhit. Guhit ng palay. One, two ka dyan. Two ka na eh. 2,000 ka na ah. Anong 1, 2? 2,000 ka na, di ba? Nagloloko mo ko ah. Okay lang guhit. Huwag mo na ako dikitan. Palipad na lang sapat na. Ako din. Lipad na lang din ang kailangan ko. Lipad! Palipad lang kailangan ko. Mega love shout out. Simply Life Jen. Hi host. Hello, hello. Hello, hello Jen. Simply Life. Sahod na naman. Sana all. Tamsak host. Ayan. Thank you sa patamsak. Simply Life. Bigyan kita ng jacket para makapagbaba ka ng hindi ko pa na ano yung ano ko. $100. Sana all simple lang ang life. Sana nga eh. Sana nga simple na lang ang life. Beautiful life. Beautiful life. Asa na si Guhit? Ayun, gumuhit na. Nagpa-block ako ng hair kasi nga nag-apply nga ako ng ano kasi bawal sa may kulay. Ako $127 na. Wala pa yun sa akin. Hindi pa ano. Hindi na dadagdagan. Ay, ang galing oh. Meron siyang ano. Si Simple Life, meron siyang ads. Binigyan siya ng ads ni Lolo. 603 kasi yung views niya 2 weeks. Sa Quiapo Church. Tagasan ka? Dahil ako sa'yo, Simply Life. Magpa-block ako ng hair kasi ano daw.
beautiful love. Kawit Cavite host. Kawit Cavite. Layo. Ang layo mo Kawit Cavite. Tapos nagpunta ka ng Quiapo. Ayan, mega love shoutout sa'yo, JMCPH. Ayan, meron ng bigyan natin siya ng jacket para makipagdikitan. Ayan, JM, meron ka ng meron ka ng jacket. Ayan. Okay na, napalipad ko na. Ba't sa akin wala kang lipad, guhit? Palipad ka sa kanya, dapat palipad ka rin sa akin. Guhit, sa akin ka magpalipad. Kami taga-Kawit Taguig, malapit lang ba tayo? Simple lang. Puro kalokohan to sige. Sino naman to? Pa-shoutout po kay kay Ray. Pinyo ko, thank you. Sino yun? Si Ray. Mega love shoutout sa'yo, Ray Pinyo ko. Ano yun? Si Pinyo ko. May pumapasok sa mga hindi natin charot. Anong palipad, guhit? Nagpalipad daw siya sa'yo. Sana nagpapalipad. Di ba bagay sa akin yung black? Black na rin yung tao, pisti ka. Mas bagay ba nakalugay? Bago lang kami lumipat dito sa Cavite, Jane. Bago lang pala sila. Padikit naman ho, ayan, magbaba ka ng bahay mo, JM. Ayan, dikitan nyo daw si JM, baka naman. Lugay mo lang, mas bagay. Ayan, dikitan nyo. Dikit ako sa'yo, JM, JM. Hindi ko naman tinatanong, simple life. Uy, guhit. Asan ka na? Ba't nagpalipad ka kay kay Jane? Iwan lang ng bakas, loads. Balikan ko kayo. Hindi na ako nag-iiwan ng bakas, JM. Tamsakan mo na lang ako, okay lang. Ayan. Kung hindi ka pa dikit, dikitan mo na rin ako. Hindi na ako nag-iiwan ng bakas, ha. Ayoko nang magkaroon tayo ng conflict, charot. Joke lang. Host, gawin na natin 400 si JM. Ilan na ba siya? Tingnan natin, nadagdagan ko lang ng isa Oo. Gawin na natin 400 to. Basta magpapalipad lang kayo, Kahantot Nico. Ano yun? May pumapasok na Sino yan? Thank you po, host. You're welcome po, JM. Nagdidikit ka, host. Hindi mo check kung ilan. Oo nga Hindi ko na check. Hide mo yan.
Mga Chinese? Hindi ko makita. I-hide ko siya. Ay, ano ko siya? Block. Block natin. Binura niya eh. Si Mark Dogs Candy Nuts. Ano daw? Binura niya yung sinabi niya. Ano ba yon? Gawin na natin. According to my source, nagde-demonic daw yan ang nag-channel. Yung walang mga mukha. Yung walang mukha ba? Bakit naman sila nagde-demonic? Thank you mga idol. Balikan ko kayo mga bakas lang. Wag nga. Kulit-kulit mo nga. Hindi nga kami nagbabakas eh. Hindi ko ma-block. Hindi ko siya makita dito sa phone. Bahay daw, JM. Asa na yun? Baba ka ng bahay mo, JM. May buburahin lang ako. Sino ba to si Nick Gore? Block natin yan. Di natin kilala eh. Nawala yung isa, hindi ko makita. Yung binura niya yung ano niya. Hindi kita dito. Pero alam ko yun eh, yung ano. Nakikita ko yun eh. Sakit ng puso ko, Shakara. JM. Oh, 400 ka na. Dadagdagan ka na lang kita. JM. Dikit kalembang lang ako ha. Dapat yung mismo bahay mo na lang, JM, para hindi ka malagasan. JM. Maya po guhit J101. Bahay na lang mismo, JM, yung ibababa mo para hindi ka malagasan. Like a morning star. Parang ako lang nagpapagraduate
kay JM. Uy, nagdidikit ako, Jane Soto. Nagdidikit ako, dinadagdagan ko na lang siya. Ayan, 403. Parang ako lang nagpapagraduate kay JM, hindi ako tinulungan ni Hus. Hindi nagdagdag ako. Dinadagdagan ko na lang si JM para pag nalagasan siya, hindi yung lahat. Magmahalan din kayo dyan. Si JM, wag mo nang umalis, JM. Ano na siya? 404. Sa sunod natin si Guhit, si Simply. JM, ako naman. O siya naman daw. Pag-graduate natin, may mga ninja ba kayo dyan? Ayan, 405 ka na, JM, ha? Sa akin lahat galing. Uy, nagdadagdag nga ako. Loko ka, Gina. Congrats, JM. Ako naman pag-graduate mo ng tuto. Ilan na lang ba kulang mo dyan? Malaki pa eh. Ayan, wag mo na umalis, JM, ha? 405 ka na. Si Simply Life, asan? Gawin natin din si Simply Life, 400. 8 na lang kulang niya eh. Ayan, Simply Life yung 60 plus auto. Saan kami kukuha ng 60? Bahay na lang, Simply Life. Gawin kita ng 400. Kagraduate din si Simply Life. Ayun, hindi pala Simply Life. Simple. Si Jen na lang, ang hirap naman ng ang haba-haba eh. Sana all 60. Sabi ni Guhit. 394 kay Jen. $395. Galit na to si Jen Soto. Patay na. Di kasi nagsasabi na mag-graduate eh. Ayan. Gawin kitang 400. Dagdagan mo na lang, Jane. 396. Di kita mo na, Jane Soto. Dami mong dada dyan eh. $397. Thank you sa ayuda. Wag mo na nga alis ha, Jen. Di kita mo na ng dalawa, Jane Soto. Dalawa. O, yan. 399.
400 ka na, Bibay. Ayan. 400 ka na, ano, Jen? Congrats. Lahat kayo graduate dito. At dahil dyan, ayan, congrats sa inyo. Graduate kayo, dalawa ni JM, tapos si Guhit, naging 100. Ayan, tatlo kayo na graduate dito. Congratulations sa inyo. Ayan, mag-thank you kayo kay Jen Soto. Thank you so much. Ayan, wag muna kayong umalis ha. Tapos pag makipagdikitan kayo, mag-clear history kayo para hindi makalagasan ng mga banana nyo. Ha? Sa dinami-dami. Uy, 2 hours na pala ako. My God. 2 hours. 2 hours nang walang nagpalipad sa akin na. Baka naman. Thank you, Jane Soto. Ayan. Tama sa kanya na lang yung ano niya, premiere. May premiere yan. Ayan, graduate ka na. Simple life. Simply. Saan po kayo? Iilan lang tayo dito pero nagpapagraduate namin kayo. O, saan pa kayo? O, diba? Ilan lang tayo dito na pag-graduate namin kayo. At dahil dyan, dahil graduate kayo, magpalipad na kayo. Thank you po, Jane and host. You're welcome. Basta balik kayo kapag ano na. Ayan, thank you din sa pagpunta. Para nagpaparinig pa sa palipad, ayos din ho sa tinulungan na nga kita magpag-graduate. Gusto mo pang magpalipad ako. Bawas-bawasan mo yung revenue mo dyan ha. Palipad na kayo. Madagdagan yung revenue ko, puro baba na lang ng baba eh. Next time, palipad. Nagbablock eh. Bala dyan. Palipad na kayo. Palipad kayo kawali, ganon. Hindi ko kasi na-open yung ano ko, ads ko. Kaya wala kayong harang. Next time, promise, 500. Ngayon na, bakit next time pa? Ngayon na, now na. But next time pa eh. May pa next time ka pa. Don't say promise. Di ba ano dyan? Parang mag-live ko ulit next time. Magla-live naman ako everyday. Everyday is everyday. Para makapag ako. Hindi ko pa alam kung kailan ako babalik sa ano ko eh. Sa papasukan ko. Ouch! Sakit ng puson ko. Oh my God. Magsak si cellphone.
Wala pa nga tayong pampalit. Higad girl. Ano tong higad girl? Huwag ka nang pumasok. Sarap-sarap ng higa-higa lang, piste. Higa-higa. Baka humiga ng hanggang ano. Guhit, Jay, huwag ka mag-flooding. Tsaka tayo lang, oh. Huwag ka na magbaba. Tapos na tayo Huwag ka na magbaba, magguhit. Makipagkwentuhan muna kayo, ganyan. Magguhit, makipagkwentuhan muna. Huwag ka masyadong mag-flooding. Kasi, isa lang na, bawal mag-flooding. Guhit. Huwag pong makulit. Huwag po kayo baba ng bahay. Huwag po magbaba ng bahay. Flooding ka pa, yung mga didikit sa'yo nasa Mars pa, on the way pa lang. Mega love shoutout, Habibti. Ano to? TBN? Si Habibi. My guard. Guard, ya? Sana all may guard. Flooding ng guardia. Sana all may guard. Nahuli na. Nahuli ka ng guard. Huli ka, balbon. Sa dami-dami ng aking kung sino na samsa pinagharin balikan. Bakit po?
Mag-end na ako. 2 hours na ako eh. 2 hours. Yan. Thank you sa inyo. Ako ay mag-out na ako. Bye. See you next time na lang ulit. Sakit ang pusong ko lalo. Sa pinami-dami ng aking ibig, kung sino-sino JM, mag-out na ako ha. Thank you sa pag-stay ninyo. Thank you, bye. And Jen Soto, thank you. And Jen, yan, thank you. Bye.